Inutos ni newly installed Police Regional Office 6 o PRO6 Director Brigadier General Jack Wangki ang mabilis na pagresponde sa concern ng mga tao sa Rehiyon 6. Sa command conference ng bagong direktor, sinabi nito na dapat ipanatili ang magandang impresyon ng mga taga-Western Visayas sa mga pulis. Pinaalalahanan din ito ang mga police personnel na i-accommodate ng maayos ang mga pumupunta sa police station at hindi dapat masungit. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.